Good day mga kamasta ko. Isang episode na naman ng ating DIY or Destroy It Yourself. Nandito tayo ngayon sa aking Mazda 323 Gen 1. Itong aking cabin light, ito, napundo yung bumbilya niya. So yung nakakabit sa kanyang bumbilya dati is yung mga traditional bulb pa, wherein yung enclosed siya sa glass, tapos merong wire sa loob na nagbabaga, and then yun yung nag-i-emit ng light. So yun yung mga traditional nating bumbilya. So ngayon, dahil sa advancement sa technology, mas mabuti at mas maganda nang gumamit ng mga LED na bumbilya. Bakit? Kasi yung mga LED na bumbilya, singliwanag or minsan mas maliwanag pa, pero mas less yung consumption niya sa baterya, or yung mas kailangan niyang power para lumiwanag siya. Malaking tulong yon, lalong lalo na doon sa mga medyo mahihina na yung pagkarga ng alternator o yung concern sa pagkain ng konsumo ng baterya. Maganda yon, magpalit ka ng bumbilya mo ng LED light sa headlight mo, sa signal light mo, sa brake light. Yan. Actually ako, sinisimulan ko na paunti-unti. Sa park light ko, naka LED na ako. Tapos, ito, yung dito sa cabin, magpapalit tayo ng LED. Tapos, susunod ko na yan yung sa headlight and yung sa brake light natin. Para medyo makalesen tayo ng konsumo sa kuryente. Ito ngayon yung nabili ko. Sa ano lang to, sa Shopee or Lazada. Zoom natin. Yan, kailangan ganyang sukat, 31mm. Mabasa ba? Focus ka. Ay, mag-focus. 31mm yung sukat nito. Yung sa Gen 1 natin, yung dito, para magkasya dito. Yan, dyan. Tapos LED na rin siya. Yan, nababasa na. Canbus yung kanyang brand. 31mm yung sukat. Tatlong sukat to kung yung nagkakamali small, medium, large. Nasa medium tayo, nasa gitna. Ito, 31mm. May 6 siyang LED light na nandyan, diode. Tapos, subukan natin ilagay dito. Yan! So, swak na swak siya dyan. Ngayon, para makakita nyo kung gaano kaliwanag. Yun. Working siya. May ilaw siya. So yan, mas maliwanag siya compared dun sa ating traditional bulb, pero mas less yung konsumo niya. So yun, isa naman